Welcome to my YouTube channel or welcome back to my YouTube channel. What's good mga bossing? It's your boy Boss Cirque back at it again for another reaction video. So for today's video mga bossing, ire-reacta naman natin ngayon yung upload ni Boss 150, yung nakita na si Yel at si Joshua. No, sobrang nakakatuwa to mga bossing dahil syempre napakatagal na lang hinahanap si Yel sa Ome TV, no? So tara, sabay-sabay nating panoorin at reactan to. So, let's go! Morning. Sorry, pinagising ko kayo na maaga. Wala pa sila sa mga ano. Pinagising ko kayo na maaga. Eh may magagawa pa ba? Ano ba pinagising ko na maaga? Hey, JC! Ayun. Tawag ka ata na ito. Ay, tawag ako. Parang walang walang bahid na kasalanan, no? Gusto mo ba mag-breakfast? So, ay gagawin, nagising ko. Tara. Breakfast tayo, kaya ako kayo pinagising. Gagsing aga ata nito eh. Kayo na buhay. Pakamot-kamot pa si Boss JC, oh. Dibag. Tangin mo, sumagot ka. Good morning. Lahat sila parang nakatingin sa araw. Silaw na silaw. Ay. Ang dami nyo nakatingin. Hindi. Sorry kung Ako yung itsura nila to. Anong ginagawa nyo aga? Tara, may gusto kong sabihin sa inyo. Oh, Kasi nakuha ko na yung sahod ko sa YouTube. Oh. Eh, di manilibre ako. Good morning. Legit. Kaya ako nga kayo Oh, pinagising. ito na. Ayun o. Alis na. Gago pa isip. Tara. Saan tayo? Ha? Saan? Saan ba masarap kumain? Oy, Gentry nga. Gago. Wala. Gusto ko mag Oh. McDo or Jollibee or Chowking sa Makati. Tara. Mati. Puta. Ang layo. From south to north. Good luck. Sobrang layo nun, tol. Para may lakad-lakad din tayo. Oh, sige. Tara. May pinaplano ka kasi walang kaalam-alam si Joshua, oh. Paalam lang tayo sa boss ko. Boss, alis lang kami. Boss, alis lang po kami ha. Boss. Ito mo. Magaling. Ayos din. Tara. Ayos din. Anong sasakyan niya gamitin natin, Son? Ito na lang. Puso na lang. Tara. Sexy, oh. Sexy matulog. Alam niya yung lugar niya, eh, no? Guys, di talaga kami magbe-breakfast. Pero kakain kami. Yun talaga yung ano. Pero, Yung main event. meron akong sorpresa kasi sa kanila na habang buhay nila ako pasasalamatan. Lalo na si Joshua. Dahil guys, ang pinakahihintay nyo na magkikita sila ay yan na. Wala siyang kaalam-alam par. Magkikita na sila. Yun. So yun guys, magbe-breakfast na kami, no? Yan o. Kasama ko si Libag, kasama ko si Jello, kasama ko si Ares, at kasama ko si Joshua. Ayan o. Yay! Breakfast sa malayong lugar. Haha, Wolfgang, kapal na mukha. Yan guys, sa breakfast namin, no? Yun o. Yun o. Breakfast pa lang to, Sob. Ha? Iba pa yung main dish mamaya. Mamaya, iba pa yung main dish. Iba pa. Ano bang Wolfgang? Hindi ko nga afford. Hindi Ano ba yung Wolfgang? Hindi ko alam yung Wolfgang. Oh. Kaya mo naman yun. Sus. Sauce, breakfast Sulit-sulitin nyo na yung So yun, kain guys. nyo par. Paalis na kami at gagala na naman kami. Layo ng trip mo, Sob. Libag, may sasabihin ako sa'yo. Oh. Pero atin lang muna to. Oh. Ito mga tatawa na tawa. Ano yun? Pupunta tayo ng North Caloocan. Paano mo Makati? Layo Ha? naman nun, Sob. Gawin natin. Ano ba meron sa North Caloocan? Sino bang nandun? Yel? Ha? Si Yel. Oo, huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Wala pa nga kinikilig na tong si Libagski pati si 150, no? Huwag ka maingay. Hindi nila alam. Hindi nila alam ngayon. Di kasi alam ng mga tao si Yel na ospital, di ba? Oh, yan. Nakita ko sa story niya yun. Kasi na ospital. So, ngayon, free si Yel. Kaya ngayon kami pumunta at umaga, sobrang imposible ko magising talaga ng umaga unless emergency. Pero tangina dahil sobrang love ko to talaga si Owat, napakabait. Talagang yung oras na to binigay namin sa kanya. So, Saludo, solid. hindi natin pwede sabihin ngayon. Wait lang, nagbablog kami. Wait lang, kalma mo naman. Ngayon, Kalma lang. ngayon sabihin mo na lang na kapag nangulit sila, road trip ha. Road trip. Ulit mo naman. Tara, road trip na, road trip. Sus!
Sob? Ano to, Sob? Bakit? Nasa Skyway tayo. Ha? Ba't nasa Skyway tayo? Saan tayo pupunta? Road trip. Road trip nga eh. Ang kulit ng road trip natin, 9:55. Anong alas 9, so kanina gumising sila. Tapos, mga alas 8. Ba't si CJ lang? Ba't si Libag lang? Ano ba yung... Ano yun? Yung sa edit namin yun? Sa mga gang-gang? Chismoso pa eh. Road trip nga! Road trip nga! Saan nga? Edit sa road! Ayaw mo. Oh, bumaba ka dito. Baba na. Hindi na, Oh, nasa bumaba ka sa Skyway now. Baba na. Dadaan ako dito. Ikaw, gusto mo ba sumama? Andito na ako eh. Oh, ikaw gusto mo ba sumama? Dito na, Sob eh. Oh, ikaw gusto mo ba sumama? Meron pa ba kaming choice? Oh, good. Wala naman na. Good. Eh di, huwag na kayong magreklamo Uy, pagka gising mo na yan. ganun. Sarap ng Uy. tulog, oh. Oh, wow. Hindi nila Gising alam mo may yan. masayang mangyayari sa kanila. Uy, Jello. Uy, Ares. Dito na. Uy. This is it. Sob, Ha? ano to? Road Basta. trip. Ayun, ang dami. Gubat-gubat. Gubat-gubat, oh. Trip pa din dito sa Gubatan. Hindi nila alam kung nasan talaga sila, so wala talaga silang idea, par. Andito kami sa Gubatan, Gubat. Hindi ko alam paano kami napunta sa Gubatan. Ano? Good morning. Good morning. Ha? Saan tayo? Ako ba road trip? Nandito tayo sa jungle. Gusto mo akong dadalhin. Basta. May secret kami, hindi nyo alam. Bayad yan. Okay na. Tara. Tara na, uy. Sob, saan ba tayo, Sob? Basta. Kanina, sa Gubat tayo. Ayan na, malapit na. Ayan o. Yan, bayan ng tita ko yan. Tayo na dadaan ng ganyan eh. Oo, Sob, wala bang tubig sa kanila? Basta malapit lang yun. Puro reklamo naman to mga to, sumama na lang kayo. Dito na talaga yun, promise. Sige. Hindi na ako nakapagsabi sa inyo na dadaan ako kasi nga baka malayuan kayo. Kailangan ko ng kasama. Sa actually, kinupal ko talaga kayo. Baka mala yun eh. Na-scam. Road trip, bahay ng tita. Ito, tinan mo yung lugar. Basta ito. Dito na yung bandai. Basta may malamig na tubig, okay na yun. Parang ito yung sob. Ito nga. Wait lang, chat ko lang tita ko. Tao po. Uy, mamaya na. Sige. Baka putang ina mo eh. Walang iya, puta. Huwag na nga. Mamaya na nga. Ang kulit ko naman eh. Wait lang, kachat ko naman si tita eh. Sakit na ng paa. Tama naman to, di ba? Ito yun, di ba? Ito yun, tinan mo, ito yun, di ba? Ayan, tsaka yun. Oo, pareho. Yun Sob. Ayan yun, di ba? Tao po. Ay no, may tao, may lumabas. Nakakaya nga sa tita ko. Huwag na nga, Aris. Ang kulit naman ito yung pangit ko naman kasama. Chris. Kaya nga naman sa mga magulang ko. Wala ako na. Ito nga, gagas natin umalis. Gutom na yata ito si Aris eh. Pero yun talaga yun eh. Ito yun yung bahay na to eh. Ito yun eh, pero ito talaga yun. Ayan na, may dumarating, gago. Ayan na. Putang ina, ang ganda. Ayun ba tita mo, Sob? Ha? Ayun yung tita mo. Tita ko yan. Tita ko yan. Tita ko yan. Gagong ganda. Par. Gago. Gago si Hel yan. Si Hel yan. Gulat si Diyos, oh. Si Hel yan. Gago, ganda. Gago, ganda na yan sa personal. Bagang buntot ni Joshua rito, par. Awit. Hindi niya alam gagawin nyo. Ay, Hela. Wala man toothbrush ka. Oo nga. O, di tapos na. Hi, Hel. Hello, ako si 150L. Gago, ang ganda mo pala sa personal. Kamukha mo nga si Julian sa Jose. Kilala mo yun? Yung sa ABS-CBN. Sabi, bobo. Bobo mo, Sob. Hindi PCB yun, Sob. Yel, effective yung chat ko na kunyari tita ko yung nakatira dito. Papakilala ko pala. Siya si Oway naka-block. Ayun o. Wah! Na, torpe, GG. Lumapit ka na. Magay ka na. Tao nang hindi ako. Ina mo. Pagod. Yel, hi daw. Sabi ni Owa, nahiya daw siya. Oo nga. Ano bang pinaggagawa mo, Owa? Ikaw na nga sinasabihan eh. Ano ba? Paano kayo makakausap niyan? Naliligo sa tayo, may tsura ko. Okay naman, pogi ka naman eh. Pogi ka pa rin. Ano nga? Ano?
Ano sasabihin ko? Ano sasabihin ko? Ano? Tanong niya ako sir. Gagong, kapal na mukha mo, ayaw mo kang kausapin. Ano, Yel, okay lang ba kung accept mo daw siya sa FB? Basta siya magsasabi. Uy, bakit daw hindi ikaw yung magsabi? Kasi magsabi. Sige na, uy. Ha? Bakit ayaw mo? Yung ko ka lang noon, parang hininga mo pa ganun. Ano ba? Wait lang. Anahiya daw talaga siya. Accept mo na lang daw muna siya, kung okay lang. Hindi ko siya accept pag di niya sinabi. Oh, hindi ka daw niya accept. Babae Pag pa mo daw nagsasabi, sinabi. oh, wa, para kang tanga, Joshua. Nakipagaw lang. Oh, sige na. Sige. Wala. Uy, kinonfirm. Wala. Tignan mo sa FB. Tignan mo. Kinonfirm. Tignan mo. Tignan mo. Uy, gago. Putang ina mo, gago. Jello, okay ka lang? Gago, inila si Jello. Ano gago? Ano ba? Tangina, weirdo ang puta. Weirdo. Ayok. Biglang tumakbo. Parang maliw. Gago din. Gagi. Gago. Okay ka lang? Kinilig eh. Papawisan ako, inakabahan ako. First time ko lang makita si El, tapos sobrang kamukha niya talaga yung artista na sa ABS, si Julian. Ay, miss ni gago. Nice to meet you ah. Yung biyahe namin, umalis kami doon 9 AM. Tapos, naarating kami na dito mga 11 or 12. Talagang pinagandaan namin to. Dapat kasi pupunta na kami nung nakaraan dito, kaya lang nasa ospital siya, na ospital talaga siya. Ano pala nangyari sa'yo? Inaas na siya. Oh, okay. Okay. I Tapos see. ganyan pa si Joshua. Tanungin natin siya kung anong first impression niya kay Owan. Na-disappoint ka ba? Weirdo ka mo. Ayan. May yan. Sorry El pero sige El, baka nastorbo ka namin. Una na kami ha. Thank you. Gusto mo muna minom ng tubig, kaya pasok na kayo sa bahay. Mabait. Huwag na El, okay na kami. Goods na kami. Thank you ha. Okay na kami. Thank you. Baka naman hindi mo na kami kausapin ha. Promise kausapin mo pa rin kami ha. Okay, promise. Promise. From Ome TV, no? Grabe. Tangina, nakakaya sila Owa. Nakakaya talaga si Owa tsaka si Ares. Tumakbo Tangina, man. cut mo. Cut mo. Solid ka. Anong pinaggagawa mo sa buhay, tol? Andun na eh. Andun na, tol. Tutukain mo na lang. Bakit bigla ka na naman tumakbo? Ang hilig mong tumakbo, ngayop ka. Tinutulungan ka na nga eh. Pinagbibigyan ka na nga ni 150 eh, no? Saka nila Libag, nila Boss Ares, nila Boss Jello. Dinapa mo pa si Jello, no? Sa kagaguhan mo. Ano ba? Andun na yun, tol eh. Andun na yung momentum eh. Nakagawa na eh. Siya na nga nagsasabi na siya magsabi, ikaw daw magsabi, ikaw yung magganyan, ikaw magganito. Kulang ka pa sa training, bossing. Anyway, mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng video natin. At kung nagustuhan nyo po yung video natin, i-like nyo po yung ating video. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. At i-hit nyo na rin po yung notification bell. I-comment nyo lang din po sa ating comment section kung ano gusto nyo reacta natin sa susunod or panoorin natin sa susunod. Maraming salamat mga boss. Hanggang sa muli. Alam. Cirque TV out. Peace.